Welcome back to QRepubliC. Today is November 26, 2020, Thursday. The owners of IDC have been accused of insider trading after the company's shares dropped following their decision to postpone the annual stockholders meeting on November 25. Vistamalls Incorporated and the commercial division of Vista Land Lifescapes Incorporated reported that their combined 101 commercial assets are all open with 95% of leased spaces operational as government-imposed restrictions started to ease, and JFC CEO named Entrepreneur of the Year. Check po natin yung mga news na yan later. Ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are Vista Land, SSI Group, FLI, JFC, FNI, PHA, IDC, Pure Gold, and Security Buy. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. Update lang po tayo sa ating PSEI. So today, nasa 6,900 level na po tayo. Bumaba po tayo from our 7,000 level. Meron po tayong trades today na more than 167,000 and net foreign po natin na negative 2.29 billion. So far, puro palabas po yung nangyayari dito sa ating net foreign indicator. Beginning November 13, we can also include this November 20 kasi puro pula po yung nare-receive natin hanggang November 26. So hopefully, in the coming months of December, maging green na po ulit itong ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni PSEI, meron po tayong resistance around 7,036 area and then support around 6,700. So kahapon, na-mention ko po yung pagbasag ng ating candlestick na to dito sa ating Ichimoku Cloud Indicator. This line represents the moving average 9 for Ichimoku Cloud. So nagkaroon po tayo ng pag-stop ng momentum sa kanya dahil previously, we are trading above the blue line nito ni Ichimoku Cloud Indicator. So currently, meron po tayong parang consolidation na nakikita sa kanya kasi dito naman sa ating Bollinger Bands, the candlesticks are trading in between the median line at saka neto ni upper line. But the good thing is that yung moving average 20 natin is still nagsusupport dito sa ating trend channel na nakita sa kanya. So we can say na kahit bumaba tayo dito sa around 6,700 area is still fine kasi nandito pa rin naman tayo sa ating trend dito kay PSEI. So it looks like nagkakaroon po tayo ng parang correction lang. Di pa naman siya reversal dahil up pa rin naman yung ating mga indicator sa kanya. Pero tomorrow is actually Friday and sa Monday rin naman is holiday. So baka masundan pa po itong ating selling volume by tomorrow. So baka umabot pa tayo hanggang 6,800 by tomorrow. Dito naman po sa ating momentum, nabasag din natin pababa itong ating parang support dito sa 55. Pero makikita natin na meron pa naman tayong next support dito around 38. So that's why we are still anticipating na pwede pa tayong bumaba dito sa area na to. So as long as up pa rin naman yung ating indicator, it's just a correction muna bago tayo tumuloy sa kanya dito sa 7,000 level area ulit. So check po natin yung una po nating re-review na stock, which is si Vista Land. Vista Land closed today at 4.40. May pagbaba po tayo ng 5.78% sa kanya from its previous closing price na 4.67. And actually, yung high din po natin is 4.67. Pero nagkaroon po tayo ng profit taking at bumaba tayo hanggang 4.40. May trades po tayo na more than 1,000 sa kanya. And today, yung ating second consecutive trading day na merong support coming from the foreign investors. And para po sa pinaka-updated na news natin, para kay Vista Land, galing po ito kay mb.com.ph. Vista Land, Vistamalls leasable spaces, 95% operational. So, this was published today, November 26 at 3 p.m. So, sabi po nila dito na ito nga pong combined 101 commercial assets are all open with 95% of leased spaces operational as government-imposed restriction started to ease. So, konting background na po tayo kay Vista Land.
So the group leasing assets are comprised of 31 malls, 63 commercial centers, and 7 BPO office spaces with a total of 1.5 million square meters of gross floor area. So 95% na po yung ating gumagana dito kay Vista Land. So update lang din po tayo, during GCQ 79% po yung actually napapagana nila dito sa kanilang mga asset. And then ngayon, as of this time, 95%. So nagkaroon po tayo ng increase dito kay Vista Land. So very good points po ito para kay Vista Land. Konti na lang po is magiging 100% operational na sila. You can read this news further dito po kay mb.com.ph. Dito po sa chart ni Vista Land, meron po tayong resistance around 4.42 area and then support around 4.32 area. So makikita po natin dito, upon reaching yung 4.77 area is nagkakaroon na po tayo ng price rejection. And then pati rin po itong 4.60 area natin, and even this 4.50 area is nagkakaroon tayo ng price rejection. And pwede na rin nating isama itong 4.40 area natin na makikita natin na parang binutas niya pababa nating support. So matindi po yung price rejection na nakikita natin kay Vista Land as of the moment. So we are actually, or we have anticipated na parang natapos na natin tong box na to na merong high na 4.40. And then we are going to proceed dito sa next box natin kung saan nagkaroon po tayo ng price drop sa kanya nung March 2020 dahil nga po dito sa ating health crisis. Kaya lang, makita po natin na hindi pa po kaya ng market or ayaw pa po ng market na pataasin itong ating price dito kay Vista Land at hinahatak po tayo pababa dito sa parang ating magiging major box sa kanya. Dito po sa line na to, makikita natin na maraming beses natin siyang tinouch after nung price drop, pero nagkakaroon pa rin po tayo ng rejection dito. So, masasabi po natin tong area na to is somewhat strong, and then yung parang pinaka major support na nakikita natin dito is around 3.87. Kaya lang, dito pa naman sa ating mga moving averages, we are still up. Ang sinasabi lang po natin dito is the most na pwedeng mangyari sa atin is bumaba tayo dito sa 3.87. Kaya lang, as long as we are trading above the moving averages, meron naman po tayong mga support na kailangan bantayan sa kanya. So, ang first line ng support natin is itong si moving average 200. Itong green line natin sa kanya, kung nasaan siya, nandito siya sa 4.20 area. So, ito pong support na sinabi natin kanina, currently na 4.32, is somewhat weak. And kasi baka magkaroon pa rin tayo ng continuation na selling volume sa kanya. So kahit maliit na selling volume lang yan, there's a chance na mapunta tayo dito by tomorrow around 4.32 area, and then by Monday, baka bumaba tayo dito below sa 4.32 area. So which is maganda naman, baka magkaroon lang tayo ng correction. I-touch lang muna natin to si moving average 20 bago tayo tuluyang umakyat sa kanya. So pwede nating sundan ito si moving average 20 natin para somehow magkaroon din tayo ng guide kung saan natin siya pwedeng makita or saan natin siya pwedeng maabangan. Kasi yung unang trend channel natin dito sa baba, makikita natin na parang binasag po natin siya. Itong nandito siya sa first box na to, meron po tayong parang trend channel na sinusundan, din nagkaroon nga tayo ng strong momentum pataas sa kanya, kaya nabasag natin siya. And then ngayon, nagkakaroon tayo ng rest. Itong mga candlesticks na to is nakaibabaw sa moving average 20 natin. So, hopefully, maging ganun din po yung mangyari dito kay Vista Land. So, meron muna tayong connection sa kanya, and then bababa muna siya dito sa ating moving average 20. So, kapag po nangyari yon, araw-araw naman po isumakit yung ating mga moving average. So, maybe sooner or later, by next week, nandito na yung blue line natin or si moving average 20 dito sa around 4.20 area. So kung may hawak po kayong shares dito kay Vista Land, especially kung nabili po kayo dito sa tuktok, medyo check nyo po maigi yung options ninyo kasi yung momentum natin from the overbought area is nabasag na po natin, and currently, nandito po tayo sa 69 heading down. Yung next support po natin dito is around 44. And it looks like magko-coincide po siya sa pagbaba ng ating candlestick around dito sa 4.20 area. So kung nagbabalak naman po kayong pumasok dito kay Vista Land, medyo observe nyo po muna siya on some few days kasi there's a good chance na bumaba po tayo dito sa
4.20 area, and itong 4.32 natin is medyo weak. Then dito natin susubukan itong 4.20 kung matibay siya. Then kung matibay siya, doon po tayo parang mag-umpisa ng pag-angat dito kay Vista Land. So kumbaga parang doon yung pinaka pulot na pwedeng gawin natin. Doon tayo pwedeng pumulot ng mga shares kung meron tayong existing shares dito kay Vista Land para magkaroon tayo ng magandang position sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Vista Land. SSI closed today at 1.70. Meron po tayong pagbaba sa kanya na 6.08% from its previous closing price na 1.81. And ito rin po yung highest natin today, 1.81. Pero meron po tayong malakas na selling pressure at bumaba po tayo hanggang 1.70. Meron po tayong trades na more than 1,300 today and net foreign na negative 3.08 million. Checking the net foreign indicator after 4 consecutive trading days, nagkaroon po tayo ng red today sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni SSI, meron po tayong resistance around 1.72 area and then support around 1.62 area. So nagkaroon po tayo dito ng massive volume or malaking green candlestick dito, and then nagkaroon po tayo ng profit taking for the last 2 candlesticks na nakikita po natin. So malaki rin po yung ating selling volume dito. Pero ang maganda naman po sa ginagawa ni SSI, the market is still respecting itong parang ating trend channel sa kanya, which is supported by our moving average 20. And also, meron po tayong box that we are trying to fill in, parang mirroring ng ating performance noong March 2020 sa kanya. So we are assuming na tapos na po natin itong box na to na merong high around 1.66 area. Kaya lang, meron po kasi tayong weakness na nakikita sa kanya ngayon. Though, intact pa rin naman yung ating indicators, pero baka bumaba pa rin po tayo dito maximum hanggang 1.62. Kasi checking our momentum, natigil na po yung momentum natin. Meron tayo dito parang ating first support para sana mag-bounce back tayo dito sa area na to. Pero what happened was, nagkaroon po rin po tayo ng parang selling pressure dito kay SSI. So wala na po tayo sa overbought area, and then we are heading dito sa 47 area kung saan inabot po natin siya noong October 22. So we are hoping na once na na-reach ito is mag-bounce back tayo. So maybe kung i-mirror po natin siya dito sa ating trend line, once na ma-reach po itong area na to around 1.60 is magkaroon tayo ng bounce back sa kanya. Pero be very careful lang din or be cautious kasi it looks like na itong area na to around 1.60 is kind of strong dahil mukhang nag-peak po tayo dito sa area na to na 1.89, then nagtutuloy-tuloy po yung rejection natin as of the moment. So if by any chance ito pong support natin na 1.62 is still mahina, pwede po nating i-observe itong area na to sa kanya. Dito muna siguro tayo magko-consolidate sa kanya as of the moment. So, kailangan natin siyang bantayan kasi medyo crucial yung mga gagawin niyang mga candlesticks in the following days kasi medyo malayo tayo sa moving average 20 natin. So, possible na dito sa malaking box na to, dito tayo magkaroon ng consolidation sa area na to kung saan mamimit natin itong same moving average 20. Kasi so far, intact pa rin naman yung ating mga indicators pero nagkakaroon tayo ng price rejection and baka magkaroon muna tayo ng parang ating correction dito kay SSI. So, maka-experience tayo ng mahinang paggalaw sa kanya and yung mga volume natin, mas maganda kung maging maliit muna para magkaroon tayo ng consolidation dito sa area na to. So, check nyo po maigi yung magiging options natin kay SSI as of the moment, especially kung nakabili po kayo dito sa top. Kasi yung parang first option natin dito is itong trading channel natin, itong trend line natin. So, up pa rin naman siya. Pero once na mabasag natin siya pababa, we can expect na mag-consolidate tayo dito sa area na to. Pero still, with the support ng ating moving average 20 and then itong ating green line moving average 200, dito naman siya sa 1.40 area. So unfortunately yung momentum po ni SSI medyo natigil and therefore matitigil din po muna as of the moment yung pagkakit natin. So maka-observe tayo ng pagbaba sa kanya dito kay SSI. So check niyo po maigi yung magiging options natin
para sa kanya. PhilInvest closed today at 1.10 pesos. Na-maintain po natin yung price natin kahapon at 1.10. And ito rin po yung highest natin today. And yung low natin is 1.07. So, umbaga parang medyo stiff yung naging galaw ni FLI. Wala po masyadong naging galaw technically itong si FLI today. Ang trades po natin 948. Net foreign, positive 27.28 million. And today is yung ating second consecutive trading day na may mga millions na pumapasok po dito kay FLI coming from our foreign investors. Dito po sa chart ni FLI, meron po tayong binabantayan na resistance level as of the moment na 1.12 area, and then support natin is 1.08 area. So tanggalin lang natin tong box na to kasi in-anticipate po natin na magko-consolidate siya dito because of this good momentum, pero tanggalin muna natin siya para hindi siya masyadong magulo dahil makikita nyo po meron tayong parang trend channel sa kanya, malaking trend channel na pataas dito. So simula pa siya noong August 4, 2020, so up until today is intact pa rin naman siya. And then itong trading channel na to is nabasag natin noong November 20. So nagkaroon tayo ng strong momentum sa kanya pataas, that's why nabasag natin siya. Pero it looks like na upon reaching itong 1.12 area is nagkakaroon tayo ng price rejection sa kanya. Maybe because masyado na nating naiiwan itong si moving average 20 natin. So baka magkaroon muna tayo ng parang pagbaba dito sa kanya kay FLI. And then we tried na gumawa ng parang panibagong trend channel sa kanya, mirroring itong ating moving average 20. So as of the moment, masasabi po natin itong support na to na 1.08 is hindi siya ganoon ka-strong, although meron po tayong malaking green volume sa kanya. So hopefully, kung magkaroon pa rin po tayo ng green volume dito by tomorrow, is ma-maintain natin itong 1.08 area. Pero kapag ka po is nagkaroon tayo ng red volume dito or selling volume, please expect na bababa po tayo dito sa 1.08 area. Pwede po tayong pumasok ulit dito sa ating malaking trading channel and mag-maximum tayo dito sa around 1.04 kung nasan po itong ating moving average 20. Pero checking our momentum, nandito pa rin naman po tayo. Meron pa rin tayong good momentum. Currently, nandito tayo sa around 73. So, near the overbought area pa rin naman. And yung parang nagiging support natin is 62. So, upon reaching this one is nagkakaroon tayo ng bounce back. Then, maganda pa rin yung nagiging momentum. So, momentum-wise, maganda pa rin naman siya. Intact pa rin naman yung ating mga indicators. Kaya lang, we have to be cautious kasi yung market natin ngayon is nagpo-form ng correction. So, almost all of the stocks, kumbaga parang nasagad siya, na-reach natin yung pinaka-resistance. Then, magpo-pullback muna tayo ng konti. Di naman sign ng reversal, pullback muna tayo ng konti. So, we can expect na itong si FLI is mag-pullback din. Probably maximum dito sa kung saan makikita natin si moving average 20. So ito yung parang downtrend channel na makikita natin sa kanya. Just a little pullback bago tayo umakyat dito kay FLI. So kung may hawak po kayong shares dito kay FLI, especially kung nakabili po kayo dito sa 1.12 area, please expect na magkakaroon tayo ng parang little consolidation heading towards down, meeting the moving average 20. And pwede po natin itong trading channel natin na ma-observe. So, yung parang pinaka-maximum na pwede nating ibaba dito is 1.04. And then yung minimum na pwede nating ibaba dito kay FLI is 1.06. So, check nyo po maigi yung magiging options natin dito para kay FLI. IDC closed today at 2.93. May pagbaba po tayong 6.98% sa kanya from its previous closing price na 3.15. Ang pinakamataas po natin for today is 3.13. Then nagkaroon tayo ng low na 2.77. And nahatak naman po natin siya pataas to 2.93. Kaya lang, masyado pa rin po malaki yung diferensya natin kahapon. Kaya po meron tayong loss na 6.98%. Trades, 2,800. Net foreign na negative 4.32 million. So, so far, medyo nagiging alternate naman po yung palitan dito sa ating net foreign indicator. Check lang po natin itong pinaka-latest news natin para kay IDC. Galing po ito kay billionario.com.ph. Insider trading. Investors irate on why
Vista Land hindi ko lang alam kung na-pronounce siya correctly, of IDC postponed annual meeting. So sabi po nila dito, the owner of the IDC have been accused of insider trading after the company's shares dropped following their decision to postpone the annual stockholder meeting. So ito po yung tinatawag nilang ASM. Supposedly, kahapon po ito dapat pero pinospone po nila, and then surprisingly, nagkaroon po tayo ng drop sa price dito kay IDC. So, para po na lang din sa update, especially sa mga hindi pa po updated dito kay IDC, nagkaroon po tayo ng trading suspension sa kanya kahapon between 9:30 to 10:30 a.m. to give all market participants sufficient time to digest the company's explanation on the postponement of ito nga pong annual stockholder meeting nila. So, meron po tayo ditong background. The stock peak, umakyat po siya ng pinamataas hanggang 3.75 noong November 23, or the day when the owner board agreed to move the meeting from November 25 to January 22, 2021. So medyo tricky siya kasi kinancel na nga yung meeting pero nag-pick siya ng 3.75. Then IDC stumbled 13.7% to 3.15 at the close trading on November 25. So makikita po natin pagka-cancel or pagka-announce, umakyat siya hanggang 3.75. Then biglang noong November 25 is nagkaroon tayo ng pagbaba sa kanya. So far, medyo magulo po si IDC ngayon. Medyo, yun nga, inaakusahan siya na merong insider trading sa kanya. Parang may nagko-control ng price. So let us be very cautious as of the moment dito kay IDC, especially kung may mga hawak kayong shares. So yung advice po natin sa mga nagbabalak po pumasok dito kay IDC, medyo check nyo po muna. Medyo magulo po kasi sa IDC ngayon. Nagkaroon nga tayo ng sudden drop. So basically yung lahat ng mga indicators na sinet up natin is parang biglang nag-iba. So check it carefully and plan your trade carefully. So you can double check this news under billionario.com.ph so you can read the full article. Dito po sa chart ni IDC, when it comes to its price action, meron po tayong resistance currently around 2.86 and then support around 2.62. So, correct me if I'm wrong, nagkaroon po tayo ng parang trading suspension for 1 hour sa kanya kay IDC kahapon. So, yun nga po. So, may init na tayo kahapon dito sa ating parang selling pressure, and then mas naging mainit pa siya ngayon, nadagdagan pa siya ng selling pressure. Makita po natin yung ating momentum sa kanya is suddenly natigil. Biglang-bigla po yung pagbaba ng momentum natin dito kay IDC, and currently nandito po tayo sa ating oversold area. So checking our history dito sa ating stochastics, parang ang low natin dito is 16, and currently nandito po tayo sa 14 area. And next na parang magiging support natin sa kanya, pwede pa tayong bumaba dito hanggang 4.70 area. So medyo magulo po si IDC ngayon dahil nga sa news na nakita natin kanina. So as much as possible, medyo lay low muna tayo dito kay IDC, especially kung wala pa naman kayong hawak na shares. So medyo pahupain muna natin, and then parang pag-formin muna natin itong si IDC ng kung anumang parang pattern yung makikita natin sa kanya. Kasi all of a sudden, bigla pong nag-iba yung pattern ni IDC. Meron tayong parang strong na pattern na tinitingnan sa kanya, which is supported by our moving average 20. Then nagkaroon siya ng strong momentum. Nabasag niya itong ating trend channel sa kanya. Umabot siya hanggang 3.85. Then all of a sudden, biglang nag-iba yung takbo. So if ever wala pa kayong hawak na shares, medyo observe nyo muna itong si IDC. Pero kung meron po kayong hawak na shares na dito kay IDC, and especially nakabili kayo dito sa tuktok, medyo check nyo po maigi yung options ninyo. Kasi may hinighlight po tayong box dito mirroring our previous performance dito. And yun nga, dito naman sa box na to, currently, dito tayo nagkaroon ng trading channel, and kumbaga dito tayo nagkakaroon ng parang maraming bases kung saan nagpapalitan yung ating mga buyers and sellers. And napakataas po ng selling volume today. So it could be na by tomorrow magkaroon na naman tayo ng selling volume, and bubutasin pa po natin ito most likely itong 2.60 area. So dito sa box na to,
ang parang major support natin sa around 2.30. So medyo good na tong area na to 2.30. So kung nag-aabang kayo kay IDC, most probably pwede nyo siyang makuha dito sa 2.30 area, or kung may hawak kayong shares, kung gusto nyo mag-average down, this will be a good area. Kunyari gusto nyo mag-average down, ayaw nyo namang mag-cut loss dahil nakabili kayo dito sa area na to, and then you are still hoping na magbabounce back itong si IDC, it's okay. You can hold your shares and then you can follow your trading plan. Pero pag bumaba siya dito sa area na to, tapos ayaw pa natin mag-cut loss, maybe ayun na po yung magandang area natin para magkaroon ng parang average down. Kasi nga dito sa momentum natin, pwede pa tayong bumaba dito maximum sa 4.75 area. So baga parang nag-uumpisa pa lang yung pagiging oversold natin dito kay IDC. So check nyo po maigi yung magiging options natin dito kay IDC. Indicator wise, dito sa Bollinger Bands natin, pangit na po yung pinapakita dahil tumawid siya dito sa ating median line. Sa Ichimoku Cloud Indicator naman natin, umilalim na rin po siya sa ating red line. So indicator wise, sa mga signal indicators natin like si Ichimoku at si Bollinger Bands, pangit po yung pinapakita na candlesticks natin dito. That's why you have to plan carefully or follow your trading plan dito kay IDC just in case may hawak kayong shares or gusto nyong bumili ng shares sa kanya. The JFC closed today at 189 pesos. May pagbaba po tayo ng 1.05% sa kanya from our previous closing price na 191. And actually, na-break natin siya ng high natin today, 191.10. Pero bumalik pa rin po tayo sa 189. So pretty much nagkakaroon po tayo ng consolidation dito kay JFC. Ang trades po natin 2,750. Net foreign, negative 75.93 million. So far from November 19 up until today, wala po tayong support coming from the foreign investors. Check lang po natin tong current news natin. Galing kay Manila Bulletin para kay JFC. It was published today, November 26, 2020 at 4 p.m. Jollibee CEO named Entrepreneur of the Year. So meron po ditong ALA o yung itong Asia Leaders Award. Binigyan po ng award itong ating CEO ni JFC. So, very good points po ito para po sa ating Jollibee Group. You can check this news further. You can go to Manila Bulletin or mb.com.ph so you can read the full article. Dito po sa chart ni JFC, so na-mention po natin on our last review dito kay JFC na meron po tayong na-observe na lower highs sa kanya and meron po tayong binax out area dito na kung saan meron tayong parang maximum support around 185 peso area. So currently, yun po yung ginagawa ni JFC sa momentum natin. Medyo nagiging matamlay yung ating momentum and napupunta po tayo dito sa ating oversold area. So meron po tayong ditong parang support natin hanggang 0.14. So we are anticipating na pwede pa tayong bumaba dito kay JFC and then ma-reach natin itong floor natin na 185. So kung makikita natin, pataas pa rin naman yung tinatakbo ni JFC and we are still trading above the moving average 20. So, kumbaga, parang ito yung ating naging first base and then gumagawa tayo ng ating second base ngayon dito kay JFC bago tayo umakyat sa kanya. So far, kung meron kayong hawak dito kay JFC na shares, please expect na magiging mabagal yung pagtakbo ng price dito kay JFC kasi nagkakaroon nga po tayo ng little pullback or swing low dito kay JFC na pwede siyang mag-maximum dito ng 185 or pwede siyang magkaroon ng week hanggang 178. So sa mga nag-aabang, so pwede kayo mag-set up ng ganong price kasi pwede naman siya mangyari. Parang ganito, nagkakaroon siya ng mga week pero parang one time lang or within the day siya nangyayari. Pero ang ina-anticipate po natin or in-speculate po natin dito is magbabounce back na po tayo dito upon reaching itong 185 peso area. So kung mapapansin natin yung mga candlestick natin is nagiging maliit na lang siya dahil we are trying to maintain this area and then hopefully magkaroon na naman tayo ng bagong pag-angat sa kanya. Base na rin sa ating momentum na pagdating dito is nagkakaroon tayo ng spike up sa kanya. So hindi natin alam kung medyo mabilis yun
Pero knowing JFC, medyo unti-unti naman yung paggalaw natin sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin sa kanya, especially kung gusto niyo pumulot ng shares dito or wala pa kayong shares kay JFC at nagpaplano po kayong bumili ng shares sa kanya. FNI closed today at 2 pesos. May pagbaba po tayong 4.76% sa kanya from its previous closing price na 2.10. We tried to break it today. Nagkaroon tayo ng high na 2.14 pero malakas pa rin po yung selling pressure and umabot po tayo ng 2 pesos or even low na 1.93. Meron po tayong trades na more than 1,600. Net foreign na positive 3.36 million. So far, solid naman po yung support ng ating mga foreign investors sa kanya for the month of November. You can double check this one, and for the past 3 trading days, puro millions po yung support natin from the foreign investors. Dito po sa chart ni FNI, sa price action po natin, meron po tayong resistance around 2.06 area and then support around 1.93 area. So just a little background lang po, meron tayong ino-observe sa kanya na malaking trading channel kung saan nabasag niya naman po ito noong November 13. Nagkaroon po tayo ng strong momentum sa kanya ng pag-akyat and it looks like na-reach po natin yung peak natin upon reaching this 2.22 or this 2.06 and now we are speculating na makakita po tayo ng parang swing low dito kay FNI. Uptrend pa rin naman po siya pero baka magkaroon po tayo ng swing low sa kanya. So makita po natin itong moving average 20 natin. We tried na mag-drawing ng pwedeng trend channel na observe natin sa kanya kung saan mamimit natin itong si moving average 20. So meron tayong ditong parang maximum support around 1.80. Checking our volume, medyo malilit na po yung volume na pumapasok sa atin ngayon. Actually, pati naman yung mga nakaraan is maliliit lang. So unti-unti actually yung galaw na ito ni FNI. Sa momentum naman natin, makikita po natin na isang straight pababa yung nangyayari. So nagkakaroon po tayo ng weakness. And we are now heading dito sa support natin na nangyari noong November 4 sa 48. So we are speculating na upon reaching this areas, magkaroon tayo ng bounce back sa kanya. So we are imagining na itong line na to na 48 is yung ating moving average 20. So upon meeting moving average 20, hopefully dito lang siya sa 1.80 kasi umakit naman to everyday itong si moving average 20 natin. So hopefully dito lang siya maximum na mag-bounce back dito sa 1.80. So meron po tayong support na 1.93 pero weak siya. Pwede po siyang mabutas by tomorrow or by Tuesday next week kasi wala naman tayong trading ng Monday. Kasi nga po nagkakaroon nga rin tayo ng weakness dito sa ating stochastics or sa ating momentum. And looking itong si FNI sa big picture, meron tayong malaking box dito na create. So we are anticipating na tapos na po natin itong around 1.37 area. And then meron tayong ditong parang strong area ngayon, itong malaking box na to kung saan nakakita tayo ng maraming palitan ng buyers and sellers. And ito nga sana yung ginagawa nating uptrend sa kanya. So hopefully, ma-respect pa rin ng market natin itong moving average 20 and then wag na tayo magkaroon ng malaking box dito. So far, so good pa rin naman siya. Intact pa rin yung mga indicators natin. Baka magkaroon lang tayo ng swing low. So sa mga nakabili po sa tuktok dito kay FNI, unfortunately, we can say na magkakaroon muna tayo ng parang rest dito. We are going to challenge yung moving average 20 and hopefully maging matibay siya para pag patak natin dito maximum na 1.80 is maabalik tayo dito sa kanya pag-akyat. So check nyo po maigi yung magiging options natin sa kanya. Like what I said, especially kung nakabili kayo dito sa area na to. And kung gusto nyo naman pumasok dito kay FNI, medyo maghintay po muna kayo ng mga few days or maybe 1 week. And let's see kung ano po yung mangyayari dito sa kanya. Pero we are speculating na mag-bounce back tayo dito maximum hanggang 1.80 area. PHA closed at 0.70 cents today. Meron po tayong pagbaba na 2.78% sa kanya. From its previous closing price na 0.72, umabot po tayo hanggang 0.75. And then nagkaroon din tayo ng low hanggang 0.68. And na-maintain naman po natin yung parang 70 cent level natin sa kanya. Meron po tayong trades na more than or 1,600 sa kanya today and positive net foreign na 479,000. Checking the net foreign indicator from November 20 naman up until today, except itong November 25 natin, maganda naman po yung support ng ating mga foreign investors. Dito po sa chart ni PHA,
it looks like na na-attain din po natin yung peak ng resistance natin dito kay PHA. So upon reaching this high dito sa around 0.85 is nagkakaroon na po tayo ng profit taking, nagkakaroon na po tayo ng rejection. And so far, nag-drawing po kasi tayo dito ng box natin na kung saan pwede nating observe itong si PHA. So kumbaga parang we have anticipated na tapos na po itong 0.66 area, pero we were wrong kasi dito as of the moment masyadong malayo pa po tayo dito sa ating moving average 20. So it looks like na nagkakaroon muna tayo ng parang swing low dito kay PHA. So kung lalagyan po natin siya ng parang trend channel, makita po tayo ng pagbaba dito kung saan mamimit natin itong si moving average 20 natin. So far, meron tayong support around 0.66 area. Pero we can say na medyo weak itong si 0.66 area kasi nga malayo pa tayo sa moving average 20 natin and parang nagkakaroon tayo ng correction or swing low dito kay PHA. So kung susundan naman po natin itong ating moving average 20, possibly na ito po yung gawin nating parang trend dito kay PHA. So yan, lagyan na natin siya ng malaking trend dito para mas scope natin siya. So what we are trying to say is that there is a good chance na bumaba tayo dito ng hanggang maximum 0.58 area. So kung nakabili po kayo ng shares dito kay PHA as of the moment, check nyo po maigi yung options ninyo. Unfortunately, nagkakaroon po tayo ng strong pressure, buying pressure dito kay PHA. May kita po natin sa volume natin, 3 trading days na po or 3 araw na po tayo meron ditong selling volume, and baka masundan pa po tayo ng isa by tomorrow or by the coming week. That's why we are anticipating na baka bumaba pa tayo. Mostly dito sa 0.58 area. Pero meron din tayong downtrending channel dito. So kung nagbabalak kayong mag-cut loss, is baka mag-bounce back naman dyan yung price. Then alam nyo yun, mag-dribble siya dito, pababa dito sa ating downtrend channel. So unfortunately, medyo pangit po yung ginagalaw ni PHA. Nagkakaroon tayo ng weakness. Pero don't get me wrong, we are still uptrend. Masyado lang naging strong yung momentum neto ni PHA at naiiwan na po yung ating mga indicators. So nagkakaroon tayo ng parang slight correction or parang pag-bounce back, swing low dito kay PHA. So check nyo po maigi yung magiging options natin sa kanya. Especially kung naabili kayo dito sa area to or nagbabalak pa lang kayo pumasok dito kay PHA. So you can observe first yung mga magiging candlesticks at magiging volume neto ni PHA as of the moment. Pero kung interested naman po kayo malaman yung momentum neto ni PHA, currently maganda naman yung momentum na pinapakita niya. Meron tayong actually support dito, parang maximum hanggang 66. And currently nandito tayo sa around 69 level. Nakita natin nung November 17 naman is meron tayong support dito. So we are hoping na magkaroon tayo ng bounce back. Pero sa pinapakita kasi ni PHA and pinapakita na rin ng ating market, medyo nagkakaroon tayo ng slight correction sa kanya. And yun nga, plus the fact na naiiwan po natin itong moving average 20. So you can use this guide, pero syempre, you still need to follow your trading plan sa kanya. So check nyo po once again yung magiging options natin para kay PHA. Pure Gold closed today at 42.95. Meron po tayong pagtaas na 1.66% sa kanya from its previous closing price na 42.25. And meron po tayong net foreign na positive 1.82 million. And very active po siya today. Meron po tayong trades sa 1,470 sa kanya. Checking our net foreign indicator. So after po netong dalawang trading day na millions din yung lumabas dito kay Pure Gold, meron naman po tayong support na bumalik sa kanya today. Dito po sa chart ni Pure Gold, fortunately, nabasag po natin yung resistance natin kahapon around 42.86. And then, ito na po yung parang newest support natin. And meron tayo currently na parang immediate resistance around 44.15 area. Kung matatandaan po natin, dito tayo nagkaroon ng struggle and nagkaroon tayo ng weakness. And then, nabasag nga po natin siya pababa. And then, na-observe natin siya kahapon kasi na-maintain natin tong
area na to, around 42.11 pesos. So we tried to create our own trading channel na pwedeng makita natin sa kanya. Kasi aside from the sideways na pwede nating i-observe sa kanya, pwede rin naman natin siya tingnan in other perspective. So again, ito, it looks like na meron na naman siyang magandang galaw. Pero we have to be cautious as well kasi itong volume na ginawa natin today is maliit lang. So buying volume siya, pero maliit lang siya. Ang gusto po natin mangyari by tomorrow is that magkaroon po ulit tayo ng panibagong volume. Hindi man mataas ang maging buying volume natin tomorrow, at least ma-maintain po natin itong ganitong klaseng buying volume for tomorrow para maging matibay po itong 42.86 area natin and ma-observe natin itong trading channel na ginawa natin sa kanya. Kasi if not, kung mapapalitan po ito ng another selling volume, we can expect na mababasag na naman po natin itong ating support pababa, and then nandun pa rin yung speculation na baka magkaroon pa rin tayo ng sideways sa kanya. So far, kumambyo nga po itong ating stochastics at bumalik po siya dito sa ating level ng support sa kanya last time na binasag niya rin. So medyo maganda po yung ginalaw ni Pure Gold for today. So hopefully by tomorrow is makita na naman tayo ng magandang candlestick sa kanya. So far, ito pa rin po yung nakikita natin sa kanya. It looks like nagkakaroon tayo ng parang malaking consolidation area. It's either akyat tayo or it's either magsa-sideways tayo. So very crucial yung mga gagawin nating susunod na mga candlesticks, especially sa volume na ipapakita natin dito kay Pure Gold. So check po natin siya again by tomorrow or the coming days, and let's see what will happen to Pure Gold. SECB closed today at 121 pesos. Meron po tayong pagbaba na 3.12% sa kanya from its previous closing price na 124.90. Umakyat po tayo today hanggang 124.50, pero medyo nagko-consolidate po tayo dito kay SECB. That's why hindi po natin siya naungusan, and na-maintain naman yung 120 peso level area. Meron po tayong trades na more than 2,800. Net foreign na 39.33 million. And after ng 3 consecutive trading day na puro millions yung pumapasok, nagkaroon naman po tayo today ng red, and million din naman po yung lumabas dito kay SECB for today. Dito po sa chart ni SECB, may ino-observe po tayo malaking trend channel dito na pataas kay SECB. So this is beginning from May 27 up until today, and makikita po natin lahat ng mga candlesticks natin is nasa loob naman na itong malaking trend channel natin. And last time din po, nung ni-review natin itong si SECB, may chinek din po tayo ditong parang small trend channel na binasag niya po. Dahil nagkaroon po tayo ng mataas na momentum sa kanya. Pero makikita po natin, upon reaching 125 pesos, it looks like almost 4 candlesticks yung nag-attempt na basagin itong area na to. Pero masasabi po natin na napaka-strong po ng resistance na to. So, ang support po natin, immediate support natin as of the moment is 115. Momentum-wise, maganda pa rin naman yung pinapakita ng ating SECB kasi nandito pa rin naman tayo sa overbought area. So, since napaka-strong ng momentum natin, magkaroon man tayo ng panibagong selling pressure by tomorrow or selling volume, is mamimaintain natin itong 115 peso area. So, we have to closely monitor this one kasi syempre kapag bumaba tayo dito sa 80, we are no longer in the overbought area. Pero kung momentum, yung pag-uusapan natin dito, meron tayo actually parang mid-term support dito. Ito yung parang pinaka main support natin sa kanya, then second, and then lagay na lang muna natin siya dito sa area na to, sa pinaka immediate support natin sa kanya. So it's okay kung bumaba man tayo dito bukas sa kanya kasi we are anticipating na upon reaching this 64, magkakaroon na naman tayo ng panibagong bounce sa kanya. So we are imagining na yung first support natin doon is itong area na to na 115 pesos. Pero we have to be cautious as well kasi medyo malayo tayo sa ating moving average 20 as of the moment. Pero by tomorrow, it could be na nandito na siya sa 115. So saktong-sakto lang po pagka bumaba yung ating candlestick dito kay SECB. So more likely, since malakas po itong resistance na nakikita natin sa kanya today, more likely baka po magkaroon tayo ng parang swing low dito kay SECB. So baga parang magko-consolidate muna tayo dito sa area ng 115, and then bago tayo
umakyat sa kanya. Kasi technically, super lakas po ng ating momentum. We are trading above the blue line. Ito ni Ichimoku Cloud. Sa Bollinger Bands naman, we are trading near the upper line. So super strong po ng dating ni SECB. And since meron tayong malakas na resistance, is magpapahinga po tayo ng konti. And we are speculating this on this area. So kung pagpapatuloy po natin itong ating trading channel sa kanya, para magkaroon lang tayo ng parang guide dito kay SECB, i-clone lang natin siya. So yan. So we can expect na mag-consolidate siya dito hanggang pumasok siya dito sa ating trading channel. And then let's see kung malakas pa rin yung momentum niya, may iwan na naman itong ating trading channel sa kanya. Pero mas maganda maging guided tayo nitong malaking trading channel natin. Kasi kahit na tawag na ito, mabasag ulit natin ito soon, itong maliit na trading channel natin is nasa loob pa rin tayo ng malaking trading channel natin sa kanya. So far, strong momentum pa rin naman po itong si SECB. Kung meron kayong shares dito kay SECB, you have an option to hold. And then, meron tayo ditong support na 115. So, kailangan nyo siyang bantayan. Just in case mabasag natin siya pababa, meron naman tayong trading channel na ino-observe sa kanya. So, the most is, yung parang pinaka-major support natin dito is around 109 peso area. So, kung nasaan nandun yung ating moving average 20 today. So, check nyo po maigi yung magiging options natin para kay SECB. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago pong nanonood ng video na ito at patuloy na sumusubaybay po sa atin, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.